So, good morning mga guys. Dito naman ako para mag-share ng kunting kunting tips na lalo-lalo dun sa mga hindi pa masyadong magaling dun sa anxiety. Sa mga bago pa lang yung anxiety. So, unang-una natin guys gawin, accepting your symptoms as anxiety. Focusing on the right steps, going back to living. So hayaan nyo lang guys kung hindi kayo makatulog, nyo lang kung wala kayong ganang kumain. So huwag nyo nang isipin yun, hayaan nyo lang, isipin nyo lang part ng anxiety yan. So kailangan hindi ka ma-depress, kailangan dapat laging relax lang yung isip mo. Kasi once na nag-iisip ka ng paraan para gumaling, para mawala yung sintomas niya, lalo kang madidepress niyan, lalo na pag yung ginawa mong paraan so hindi umepekto, mas lalo kang madidepress niyan. So hayaan mo lang kung wala kang ganang kumain, tanggapin mo yun sa sarili mo na ganyan talaga pag may anxiety. Pag walang ganang kumain, yung hilo andyan lang yan. So basta kailangan hindi ka ma-depress, hindi kailangan magutom ka. Kasi pag nagutom ka, lalo na yung mat-trigger yung anxiety mo, kasi hindi ka makakapag-isip ng maayos din pag gutom ka. Magiging mainitin yung ulo mo diyan. So kanas ko yan guys. So kailangan kahit wala kang ganang kumain, ang importante hindi ka magutom. Tanggapin mo na anxiety lang yan, andyan lang siya lagi. Sikapin yung matulog ng maaga. Huwag na kayong masyado magbabad sa internet, kasi mas importante pa yung tulog kaysa sa gamot na iniinom mo. Lalo sa mga nasa GC, yung mga matatagal na sa GC, tapos halos wala namang nangyayari sa kanila. Guys, ito naman sabi ko, kung ginagamit mo ang GC para sa reassurance ng ng symptoms mo, kahit ilang taon ka pa guys kahit ilang taon ka pa sa GC, walang recover diyan, hindi ka makaka-recover diyan. Kasi nakabase yung ginhawa mo sa sasabihin ng ibang tao. Ganyan din ako. Oo, naranasan ko din yan. Ay, pareho tayo. So, walang short term relief lang yun mga guys. Walang recover dyan na tinatawag. Ang totoong recover guys, nasa sayo, nasa sa inyo. Acceptance ang kailangan at intimate relationship sa Diyos. Focus ka sa pangmatagalang solusyon, hindi yung sa panandalian lang. Focus ka rin sa overall health. So kailangan mo din kailangan palakasin yung katawan mo, yung isip mo. Siyempre healthy diet, long walks, stretching, kung ano pa yung alam mong exercise. Kasi kailangan guys i-release ang tension sa katawan. Yan ang kailangan mong gawin kung gusto mo ng tamang pundasyon sa recovery. Huwag kayong umasa sa iba. So kaming nasa GC, kaming mga gumaling na sa GC, andyan lang kayo para sa konting guide sa inyo. Dapat planuhin mo ang recovery mo. Upuan mo yan at isipin kung ano pa yung dapat na improve. Kailangan ang mahabang pasensya at tiwala. Kasi maniwala ka, magbubunga din yan. Guys, kinaya kong umalis sa cycle ng anxiety. Kahit anong problema, stress at takot, hindi na issue sa akin yan. Kung makita nyo guys dun sa may in-upload akong video na yung na-accident sa motor. So nakita na kami yung unang nakakita nun kung paano siya sumalpok sa jeep. So kami ang unang nakumisponde, kami yung unang tumulong dun sa biktima para hindi siya magalaw, para manatili siyang sa ganung posisyon, kasi baka may fracture yung niya na delikado. So kailangan ma-prevent yun, kasi may
may kunting alam din naman tayo sa sa first aid, lalo sa mga ganyan. So kailangan nating panatiliin yung posisyon niya na ganun. So kailangan hindi siya magalaw. Umalis lang ako doon nung dumating na yung mga pulis saka yung ambulansya, yung mag-rescue. So wala ako guys wala akong naramdamang takot. Wala akong naramdamang may kunting kaba, pero yung takot na tulad dati wala na. So tulungan nyo guys yung sarili nyo. Andyan yung ang totoong recovery, nasa sarili nyo yan. Kahit anong advice namin sa GC, kahit anong gawin namin para gumana yung loob nyo, kung hindi nyo tutulungan yung sarili nyo, kung pakikinggan nyo lang yung namin, yung mga payo namin, tapos hindi nyo naman gagawin, pustahan tayo guys. Walang mangyayari sa inyo, mananatili kayong ganyan. Tulungan nyo sarili nyo, kasi magbubunga din yan. Tulungan nyo guys yung sarili nyo. Kasi sa amin, magagaling na kami. Hindi man fully recovered, pero kaya namin lahat. Kaya na namin nakapid yung takot guys. So kailangan anumang takot ang nasa isip mo dyan, nasa isip mo, gawin mo guys kung ano yung gusto mong gawin. Huwag mong gawing buking sarili mo. Huwag mong gawing buking yung buhay mo. Kasi pag ginawa mong buking yung buhay mo, magmumukmo ka sa tabi, wala kang gagawin. Lahat ng negative na pwedeng isipin, papasok dyan kasi wala kang ginagawa. Libang-libangin mo muna yung sarili mo. Kailangan gumawa ka ng paraan. Tulungan mo yung sarili mo. Tamang approach lang guys. At acceptance. Na lahat-lahat ng yan dahil lang sa stress reaction ng katawan. Wala nang iba kahit ano pang symptoms yan. So, laging itatak sa isip guys, anxiety lang yan. Walang mangyayari sa'yo. Tinatakot ka lang ng isip mo. Ang takot nasa isip lang. Hindi pwedeng dahil sa isang physical symptoms kaya ka nagka-anxiety. Like acid reflux. Maling mindset yan guys. Ang anxiety disorder ay dahil sa isang chronic stress. Naipon. Design ng katawan na mag-handle ng stress. Pero pag nasubrahan, bibigay yan. At dyan ka na mahuhulog sa cycle. Pag nasa cycle ka na, guys, million of symptoms ang pwede mong maranasan, ang pwede mong maramdaman. Related lahat yan sa tension. Walang magic sa recovery. Dumaan lahat yan. Tiwala ka lang sa process. Huwag masyadong ma-depress. Acceptance ang kailangan guys. Acceptance. At intimate relationship sa Diyos. Shoutout nga pala kay Sir Mark Juber Anyowa. So napakalaking tulong niyan sa GC. Lahat ng payo niyan sinunod ko lahat. Ang hindi ko lang masunod sa mga payo niya, uminom ng magnesium, uminom ng mga food supplement, uminom ng mga vitamins kasi wala akong pambili. Sana makatulong to sa inyo kahit papano. So guys, hanggang dito na lang to. Maraming salamat.